nga din sa kaudayan nga ti surat ti makasalitaan ni Dalmas nga Napolwan tigasat. Sa kaudayan nga ti surat, Dear Manong Nemi. Nabayaken ngagsaksakit ni tatang Manong Nemi kayat nangasawen nga naidaliten iti sakit. Kada kami ngagkapsat, siya Manong Nemi kini Manong Guryo tagsinsinublat nga mga asikaso ken kuana. Nga da kami met Manong Nemi dagtintinulong nga mga asikaso iti talon ken bangkag. Idi tapinayaban na kami da kami ngagkapsat. Tada kano importante nga pagsasalitaan mi. Hindi kami datatarang, ibagamon. Da pa namin ka nagdibarkadak. Inganat ni Manong Guryo. Tang, aguni kayon, tada kami nga duwakin ni Manong Guryo. Anak ko, dite amo. No, kaano nga dumteng nga talaga nga apitan na ko ni Apo Diyos. Iso nga rumbeng laing, kaitad kun ka na kayo, titawid yo. Oy, dapat lang, dadang. Di pa lang ko mga kahit kung isikasing deta. Masapol nga ko, mabingay yan ti talon, hindi bangkag. Masapol nga adado kanya ka, nalawlawa kanya, tesak tinona. Ay, api ko mga ano, agpadatalaing agkapsat na mo, putot na tamat, adwa ni tatang. Masapol nga, gudwa kayo nga na imbag. Isura, kaya ito ayaban ni Atty. Simeon, tapno, maaramid nga legal, iti pa nagbingay yung nga na imbag. Kahit no yun makabagbingay kayo, makamukay doon. Noon niya't arimidin nyo kadag ititawid nyo. Ano siya kagit ko? Nalawa mo't launay. Masapo lang, ilakok di kita dumatatang. Tapos nalikasagat, aday ka makakwarta. Oh, alam mo ko na, Dalmas. Tsaka mo anong, no? Aglako sayang lang pangaram-harot ko Walaksid at da urnong mo. Ano yung aminti mo nga planom, Dalmas. No, mabingayan ti ko tawid. Mangipatagdera kung tibuot ko balay, manong. Kasawat kanyak. Iso nga pangalak ko mga ortigatan ko ti materialis, may patagdur ko balay, no, sana ka mangila ko. Namin darang. Basta lakin mabingayan nga na imbag. Makamukha yun yan, tut kayat yun nga. Pangipanan, kadigiti tawid yun. Isugot nga ko nagtatang, mangipatakder to niti bukod ko nga balay, siyempre, manglako aka, tapno ada pagbalay ko. Sika Dalmas, ada pagbalay mo? Jack lagi di agsabsabol takil nga balay, manong. Ada siguro manaymat ka na si ornong ko. Kung rin no ada balay yun, no, matpayasawa yo. Aliston to lang deta dadang, no ta kwarta mo, no masalig ta babae. Sika Dalmas. Barbaring no, sungbatan nakto ni Susan ang manong. Ni Susan. Ni Susan nga tagamyanan. Wen. Netaglak ti ko Datag papa highball. Sa taror mo maya. Iso ano. Di ba mo magpili. Nakadto sa bahay ta na Pimpinas, may iti biyag na, api ka na dyan nga Susan. Yabot iso ti patpatid ko manong. Ken pa check. Kahit nakman. Iso na lang ta pinapis yung batan. Siguro ito ni bagak nga baka ipatakdera kong tibalay, kada dantun di balay, baka aklon na ton, gabot makita na nga dantun balay. Bahala ka. Basta mabingay nga nalayang tatang, dati tawid mi. Makamukam ton, noon niya't aramidin mi, kalpasan makabingay kami kini Dalmas. Kasta nga ro tinapasamak Manong Nemi, nagbingay kami.
ket tilaing nabati nga kuko ni tatang ket ti family house ken tinulute nga nagdiswan na. Anak ko, no, adanton bukod yung nga pamilya, kanala yung tatawid yung. Alam ko, may naglatamit no kasasarong karan, dito balay. Dodan bukod yung nga balay. No sumunod sakit ko, bakit no sa anak nga makaluto, iti kanek. Awan ti magdanagan yung tatang. Ka inal daw to nga umay kay asikasuin. Makapagtrabaho kayo ba no saan pa? Makapagtrabaho kayo no saan pa? Nagyaman ak no sa anak. Una, siya nga tinaudi. Di ba? Ada katulagan iti pamilya ano, asinot ti inaudi burdak. Mga sikaso ka na ginaganak. Di ba? Kung manong uri sa anak ang burdak, kasat pa nang ipadag ko kinitatan. Oh mo, sip-sip. Naplanon ti balay agagangay manon nemi iti amyanan nga ungto ti kukwak nga talon ken bangkag. Madaman manon nemi ti panakipatakder na. Iri balbalo ti papang kupasyari ni Susan. Dahang Susan. Ay, tuwo ka. Dalmas. Sa dinut pangawisam kanyak manong, dinamag ko kini Manong Goryo. At ka nung nalaing agpapalad, nalaing ka nung mamalad. Katpudno ka no. So hindi man, tamuan ta no ang nagdasat ta. Nakabutbuteng manong. Kaya pag kumabuteng ka, ikasanong nung ibagan ng tubigat kat matay ka. Kasta ka ta. Nakabutbuteng di ka kasta mano. Namapagkakaligit tayo nalaing pumalad. Di ka nga rutumahin. Amansa. Kahit mo malagay mo tumay. Di mo kaya tap no maamuamon, no anyat ti mapasamak karatat masakbayan. Tap no amutat aramidan ta. Sige nga, intan. Adungag pa yung sumanon nimi da kita agpapalan. Nagsaruno kami kani Manong Goryo, siyak ti muno na. Munakan ko na nakanyak. Nagsaruno kami. Umayin, sumrekan tat sumaruno. Kunana. Simreka ko na. Nagan, dalmas, madam. Buto di kita duwang ma'am. Duwata kulap mo. Ape, madam. Ay, mo ituloy, madam. Numadi. Kaya nakastrag ka to ituloy ko latan na. Gagagi tumitlag bayad ka. Ingim, nakapakit kita yung nagasat ko di masagbayan, madam. Well, dingitik ni baga, dalmas, ngem iti masangwanan ngal daw, agpasar ka iti adu nga rigat. Aman, kas makita iti palad mo, adu nga rigat, iti mapasaram, iti masangwanan ngal daw. Uri na makasawak madlang, madam. Daki nga kasawa ti agrigat. Agraman, kuro kata kita numanot anak mo, maiputot mo. May samit lang dito iti adat to. May isa nga babae. Agrigat kayo. Ano pa madam? Basta pasar kayo ti adu nga rigat. Awang ka rin, madam. Basta masangwanan nga aldaw kat agpasar kayo ti adu nga rigat. Sige, madam. Thank you. Next! Manong sikat sumaron na? O kumusta gasat mo? Sige, pagsalitaan na ito nung malpas ka. Surutek kumahan ni Manong Goryo tap namangig ko kumamit no anyat ibaga ti mamalad Manong nemigit may paharit kanungan. No sinot agpapalad, iso kanulat makangag kada di agkapukin ni madam. Tsaklaw ko may bimayan, tila papawi. Kung kinon ko nakitinakam ko Manong, ngim, adda ka man lakano asawa. Di nga rin maasawak ni Susan. Samantan kami ti babae nga anak. Wow, lalaki kumapaya.
Baka no, ada pagpatinggaan da pa nagpalad na. Hindi, awmat isa runo na. Basta pasar kayo ti adu nga rigat. At danto asawa, matamay isang anak ng babae. Di namat imbaga no, ada pa'y lalaki mo no. When patinggan ta lang, ada kadidog ti panawin, ti panagpalad na. Idirumuharan manon ni manong Goryo naragsak. Ano manong? Napintas tigasat ko kabagay. Sumikan. Tagasak man lang tagpaalan. Paalaan ta. Hindi nga tigasat mo. Hindi ito pagsalitaan na. Inutot kayo mo pangaldawan ta. Guni kan. Class ng restaurant. Undo inta jala turo-turo. Jala ta turo-turo man. Kat mo paalaan ka dyan class ng restaurant. Tsaka turo-turo kayo ko. Dati na imas ng paksiw kaya dati ko. Presko nga karne ti baka. Tinunong nga karne baboy. Dahil insa nabasa. Sige. Siyak pa tagpaala. Di mo pa kayat. Class ng restaurant. Diyak tumalan maimas ti mangan sa Diyamanong. Diyak naruam ka lagi dyan. Talagang arod nga saan tang agpadpatag-gasat adin ko. Kung nanakanyak at manganak ka lagi ti agkakanginang at taraon ko na. Diyagasat ko. Kati kay. Agree ka takto ka no. Ay, magkita mong kadlaing kabagay saya. Kaya napiyakan niya kata dumteng tut adu nga kinamakdan kang ka kunan agnamay ka agragsak ka mangan ka kadagitig kakaimas nga makango na. Iri turo-turo wano karinderya kami nga nangan manon nimi batido dati nakaragragsak kabagis ko man. Irin to tasyak pampanunutin. Jadi adu nga rikat. Oy, di mo una pang panunutin tintagbiya. Mamalad kang kagasat mo, kabagis. Kagangilaing ata, nangarod. No'y sumat dito tigasat mo. Diyak kaya tagrigat manong. Lumabalin. Ngayong isumat tigasat mo. Uraan niya aramidem. Mabalin ba't nasakbayan? Ano nasakbayan? Ay, baka ka na dyan mamalad. Baka di madam. Masukal dito, no kasto ko na na. Dahil baga nga rason, muna na tayo aramidem. Awan wait lang ay. Pasensyakan ka bagay, agkabsat ng agpeso, mahanta matagpadpada tigasat, siya kagad parami nga dumteng tut kinabak nang, agnamay ka, agnaid ka naragsak, agbiag ka naragsak, nga naimas to akang kanayon, ti papaunig mo, kung napaunig nga kaasat na itan. Manong nemi iso ti pinampanunod ko. Ngayon na maiwaksik. Kagangi ang agrigat ka. Tapno di kasta kat into no malpas datang arigat kat nam ay tumid lang ti supapag na. Kung kunak madlatamit na panang liwliwak iti bagik manong. Nim api kasi ti gasat ni manong. Dumteng tinimbag agasat ken ka kinabak nang nam ay mangang ka iti naiimas nga taraon, naragsak ka. Diyak madinamag no, ada asawa na o no, ada anak na. Aging kang sinublyak manen manon nemi ni Susan nga napan pinasyar, kalpasan nga nakompleton ti balay. Nalpasan ti balay mo? Balay ta. Kaslasahan na kamay kari, Dalmas. Sabi ko, mga saan ka may kari? Di ka di nakasagana ng agrigat, ititan na. Agrigat? Itirigat ka namay. Katuan, di ba kasi itirigat ka namay, ag binulig ta. Tano adarigat, adamat namay. Uno namay ti muna santo rigat, no? Rigat santo namay. Agrigat ta mo nga damo, sa tantog namay. Isumot ti kunak. Isungantiak mang panunutin. Diyan bagati mamalad. Ana? Napang ka nagpapalad? Napang kami kinimanong Goryo. Agsupadi kami Agpasarak kanot at dungarigat. Idin to ni Manong Goryo, agnamay naragsak
mga tiniimas nga taraon. Kada dumting kano te kinabaknang keng kuana. Kasta, di ba, di ko mga lord manungot agarim kanyak. Tapos ito yung asawa. Di naman imbaga dyan mamalad mo, adda asawa na. Siya, imbaga na, adda asawa, nga kaduwak itirigat kan namay, kaya damay sa nga ubing, anak nga babae. Manong anak. May samat, bambalin siguro maadalang pagpatingkaan di kabailan na nga amuin ti masakbayan. Sige, ito na nung ti house blessing. Ito no, may gadan di kasar. Di ba aklon na kon? Sige, Dalmas, nagasaganak nga makipagdanggay ken ka, panagpinulig ta, itirigat kan namay. Napasamag nga road manong nami, nagkasar kami kani Susan. Ti amo gidi manong nami kat saan nga palubos ni manong guryong umunaak. Ngim okay lang ko na. Diya mo no, ang angaw na jimbagana, di na kanukayat ti agasawa. Kaya damutin balay na. Kung namin di tatang, di mo ko na hindi kasta, guryo. Tatang, naserbi nga nga rod nga dabalay mo noon nasawam. Ay, supay nga pakpakanak. Isupay nga makibingay ti kinabak na nga dumteng kanya, tatang. Baba mo, nubak nang ka, hamon masabol ti asawa. Nangadulita ti mapang magatang, na duma-duma. No asawa, may maysa. Yung mapang kugatangin, na duma-duma. Agtawan 18, 17, 16, 20. Agwing-wing-wing lang met ni tatang manong nami nga makangigkas nga prinsipyo ni manong guyo. Ako naman no ang angaw na. Nga para kanya kasla iyang angaw na lang. Nagkalaysa kang mga rod kini Susan, kat nagnaid kami na iti balay, ngayon patakder ko, manong nami, kat syempre, agaramit kami matin ati anak, manong nami. Kat no pang panunutek, di imbaga ti mamalad, nga pagpasarak iti adungarikan. Sige, sukalik ko na. Agriga na kita, nga agnam ayak tumutlaing ti masakbayan ko na. Dito tiga po na manong nemi no apay nga nakasapsapa at nasumalok iti taltalon. O may nagtutulungan ti asawa manong nemi. Pagkat santo agawid, sumangat, papanagluto, kalpasan na, o may tumamalon. Kat income to itilinong, tapno, mangal daw. Adalagi di kundaway manong nemi nga masaray. Agsinsinubo kami. Mariknam ka ditirikat, Dalmas? Mariknat. No kasta nga permi nga ikalikagong kong iring pas ti trabaho. Mariknat, lumabannog ako. Ay, nagrigat ka din na yati kastoy ko na no, hindi ka narigat. Ngam no kastoy nga agsamot ta ng mangan, dato na dungo, na pintas, na imas, panagluto na imas pa iso na mismo. Kasi lang maikatan ti mambannog ko. Kasi lasangkon kumarik na tirigat. Tumayin tumalpas pangal daw. Deta manin. Tirigat manin. Intun ka ano ngamin nga malpas mo na ito'y. Ano nga ngamin no, patulong ka. Isupid at itandan. Ananusan talatan, ti ado nga rigat. Antang patpatandaanin. No iring pas dito'y, agad maaradon ton, mamulaan ton. Kalpasan ti mula, tubo da, gait, abuno, tunukan. Rugyamon ti agapit, numalpasin to ang sabong kanagbunga. Ngayon mamati ka nga talaga na dyan baga di mamalad. Mamati ak. Tijak pat dyan, no dumteng ti namay nga di mo pagrigatan. Kaya di ko na ginimanong guryo. Tumtengking ka ti adwa kwarta, bumaknang ka, nasaliwanwan ka, nanamay ka. Adakad nga rod kinabaknang sa mo pagrigatan? Yung kasanungod ko dumteng ginimanong mo di kasjay. Tsak manan mo? Ha? Amon pamparunutan ni manong ko.
Ti panunutan ta, sikaken siya. Dati pa nagrigat tango muna sa tanto agnamay. Naging ka manon name di padamagan ti asawak nga na nagpitpitik iti saklot na. Wow! Adanton anak ta, Susan. No kasta nga mapamimit sa rungkaran ni Tatang. Tatang, kumusta kayo? Gidaasin na po Diyos anak ko ta. Sumaysayatak madlatan o tumarak. Hangkumot nga pupusaran ti bagik. Diyak mo't una agbambanugan na ta, sisyak madlatan. Kinuore na ohan ako nagbanog at dakay mo't kagkapsat nga may ibang tulong kanyang mas pagarigan lang. At danto na po kuyo, Tatang. Bakit na siya ta? Anad damag kining manong kuryo. Kaanot na udeya nga pa nagsarita yo. Nabayagin. Dadin sa lakasar. Sulat pa nagsarita mi. Kat pumimpindas sa amin na pumimpindas di balay na. Tala pimpindas di balay na. Sikakit. Kat kumusta mati pa nagtalon na. Di man damag ko kita da mangtaltalon. Kada jay tawid na. Mang mas asikaso kada di bangkag na. Nanamay nga rin mo kasta. Kaya mo matin kinimanong mo. Kasla di mo kabisado. Diba? Nagagagad ka nga amang yung nimanong mo. Nasulit isunan. Pamaang na ka ko. Hindi. Dito di ka po na apay nga kinayat ko nga mabingay yung titawid yo. Tapno, tawid na asikasuan na. Diba? At adot panawan mo hindi nga mga asikaso talon ng nimanong mo. Patudunon na ka. Huwag nga rod. Madlaw ko ang dasad-sadot na. Saan lang ang dasad-sadot na anak ko. Nasadot ni manong mo. Di kaya't na nanamay. Isung ita nanamay. Nanamay at sabali nga mga asikadyo tawid na. E din to ta sika. Da kayong agasawa ka. Da kayo nga mismo. Di ka pa agpatandaan. Di ka pa mangayabit ka duwayo nga mga asikaso ko ka tapno alisto. Kaya nalaglagan. Kasapulan nga agrigat kami Tatang. Tapno, ala dun tumit lang nga namay iti apitin mi. No, kagabit kam to kalpasan tirigat. Kadusto na ita. At manandan kayo, isunto pa'y maksay di ganan siya ayo, han? Inubukudan nyo, di kat bukudan nyo aming nga namay, bukudan nyo aming na ganan siya. Hanggang lakid agsaksakit, Tatang. Gananod kayo, tagibanan nyo matasalon at yo. Huwag Tatang. Awan pa'y asawa ni manong mo, jaklaan mo na apay. Pati mo akit ang angaw na jibagbaga na nga, pambaram tag-asawa iso pa'y pakpakanan. Kung na gani iso pa'y nga mairanod ka na kita'y kinabak na nga dumtang kanyak ko na. Yung ganito kiti pasya rin na. Tsak pakit masawa, ti mapanagpasya Tatang. Gabuti ka doon nga trabaho, hindi ka taltalon. Kinapudno na, no saan kailangan napatig? Ay, sus, anda kay pakit kumay pasyarin at iada kam kumain ta kataltalunan, tiyas nga oras. Ngayon kayo da kayo nga makumusta Tatang. Gabuta kas konak kada kayo, idi, may dalit kayo man muna saan, kumay da kayo asikaswen. Nang runa, kat kaduwak ti asawak mo may mga asikaso kada kayo. Ngayon na pang ko pinasyar manong nemi ni manong guryo iti may sa nga bigat. Siyempre kaklatan ti inaladan, kabuta nakalukat mo tigay. Ngayon ni, madlaw ko manong, naruot tiglawlaw. Ano guryo, Mike Man? Nagtugtugan. Manong! Guys, suneta! Idalmas! Red line! Tikas nga oras. Ita pa lang ang bumahon. Iti lukat na tiri daw manong name nakabalabad iti tuwalya. Abi kasat lang ang manong. Nakabripak lang. Baga insuot ko pati brief ko. Sakbay nga may kung lukat tiri daw. Tapay, naikat brief mo drabe.
Katibrip ko ata na nga rod. Adamat kinaidak. Ano? Nalapsat ka babae. Di ka pala kami mga asawa. Sus, di ko nakangaro doon ng mga asawa ka. Iso pa pakpakanem. Ngayon mapangkalat at gumatang. Agad numalpasin. Pagawid mo. Mapangkantuman ng pumili no. Asinot kayat mo. Iso deta na rimuaret. Silet. Hello, baby. Hi. Pwede bang kumain? Kumain. Kagabi kumain ka. Kumain tayo kagabi. Ikaw naman, Guryo. Saan nga kasat kahit kung ka na mabisina ka eh. Okay, hanggang di ko san. Kang kalat kwartat, hanggang mamigatan. Ha? Makaamok tulad tamat kanya ko nito sa dinuak nga mamigat. Noan niya nga restaurant. Okay? Okay. Manong, pangalalam ti kwartam. Ano? Pangalalam ti kwartam. Nalibatang ka din ti ko na ti mamalad. Dumteng kanyak ti adwa kwarta. Isuhar ka salsalutsudin kasano nga dinteng kengkad ato nga kwarta. Nangila ako wakit itawid ko. Pangalak ko mga orti kwarta, nandiyak mangila ako titawid ko. Di adok kasay ng alitan. Damat sa nga guduan, nagudwan. Ana? Titalong hektar yan. Gudguduan na layangan. Negatwad, datapay 1.5 hectares. Nanginamat nga rin panaggatang, panaglakok. Oo. Manong, nakarugurugit tiglawlaw ti balay mo. Nagur ka. Pakontratak tulatan ka na kita, awan ubranad ta. Nga dalosan di balay, ha? Aglawlaw, di duneg. Mano ti, tid ko kada kayo kanak to. Madalosan no madamdaman ito yun. Di ka di warat mo ring mo. Nagado di kita umay aglulumbang, umay mga alati mo rin ko ang labaan daig. Itid ko mati kayat nangatandan. Mas mangidam ka ba, guys? Osto di mamalad. Nalaing. Oo. Nanamaya. Basta da kwarta. Itataltalon. Itutuklat ta. Igatang yut abono. Igatang yut bini. Wala? Pagparado. Oh. Ito nagapitak. Aglako ka. Danto man ang gastos eh. Agad pa na nangarog na di maibusto tatawid mo manong. Hanga maibus data. Di mo lang panunutin naman, no? Naguduan. Kit awan sa pa'y inim nga bulan. No makatawan ton, makaawanan. Di nakman pakibirangan. Basta nanamayak, nabaknangak, adot kwarta. Makangkot kahit kuha kanin. Makaidak ti kahit kursunan tak ng babae. Period. Nagwing-wingi-wingak manong naimi pimanaw iti yan. Pangalam to pengor ti kwartam no malakom aming nga tawid mo. Kung gunak tinakam ko. Agpeso, nalaing na dyan mamalad. Agpeso, di ngamin. Manong naimi, gusto. Dumtengking ka, kinabaknang ko na, kinamaknang di kwarta. At adaila ko na nga daga. Di namat imbaga dyan nga, ngem, kalpasan data, agrigat kanto, di namat ko na. Kasla kanya. Ado nga rigat, ti pasarem, kadi masangwanan nga daw, agrigat kanto. Di namat imbaga, nga, ngem kalpasan data nga rigat, kahit kastoy, di namat tuloy. Nalang dyan yung mamanad ah. Bitinin na ka. Iso nga la. Agan anos kami akin ni Susan. Agrigat kampay lang umuna. Madamantin kang panagapapit, panaglako manong nemi kadagiti produkto mi ano dumaduma klase nga nateng. Iti dumakdakkel matentisikog ti asawa. Aking ka, manong nemi nga dimtengen, ti panagpas ngayon na, manong nemi, daw-dawat kung sapay kuma, ta saan
nga marigatan. Mainormal ko mati asawak ti panagpas ngayon. Kat siyempre, pinatgan ni Apo Diyos manunemi, normal nga impas ngayon na ti babae nga anak mi manunemi. Kumusta ka na? Nagrigat. Talagang narigat, tagpas ngay. Una, permi, nagrigat, tagidag. Iso nga, usto di ko na ni Diyaman Malad, gaglasat ta iti adungorigan. Kitamkit nagrigat kong inyanak ti anak tao. Hangabali ata, na anak mo, at anak ta, liwliwata. Ang kali? Bunga tirigat. Sige. Sa kanak na kita ka. Anagayam tinagan di anak ta. Tap na may restro. Sika, rigat. Rigat tinagan na. Ang tagat na yan. Nagan nga rigat mo. Ano nga ron? Gasat. Gasat? Lucky. Luck. Lucky. In English, lucky. Nakayat mo English, Ilocano latan. Ilocano, gasat. Gasat. Una sanggit, nagasat. Gasat latan. Gasat. Gasat. Hindi awit ko di kita ginaman ng nemi imay mat ni tatang. Agad ko ba lang makikita na tiya pukok? Ito tarang, ni gasat. Gasat? Sutlagan na nga niristro. Gasat. Ay nga po ya. Ni gasat nga, agbaling nga gasgasat yo. Bunga ti rigat, tatang. Una ta narigat tagpas ngay. Kaya narigat pa nga tagibyen. Agrigat kami mang padakkel. Kaya talaga nga aglasat kay ta adu nga rigat. Narigat tagpamilya ng runa no. Di mo amoti diskarte na. Kumusta nga tamat manan ni Manong? Hindi man amot ako Damdamag ka talagang naduma-duma nga babae at isang pet na di balay. Wala taday gatang na. Di ka di amon natang nga kagudwa di tawid na kat nalako na. Amok, tapangalan na ko mga orti-kwarta no sa ngaglako. Sayang. Kat no aglakon to bay maminsan, awang ka dito ornong mo kasi kanti kumatang anak ko. Hanlakit nga nangina. Kaya ano talagang kasapulan ni Manong mo akit talagang ipalakana. Sa dadangar tinakasayasayang. Amok lang ko man, napakadaak lang ko ba, imbagak na sikat gumatangan. Kabay lang nga tanog, lako pa Baka di naman ilako kanyak tatang. Kita mangkita ka, ti ko Katulag mo nga gumatang. Ngayon kwartam ti gatang na. Di naman siguro kaya nga sikat gumatang, tamang ano, pamatin na kat baratem. Awan, di kapsat mo talagang namay ti kayat na. Gabot ang kasta oning artiragsag na. Iti ibaga dyan mamalad nga agnamay ka, makaigam kat ado a kwarta. Yan. Magatang mo ti kayat mo agatangan. Gusto nga talaga tatang. Nalaing di mamalad. Ngayon din nalang imbaga, di conclusion. Jakbat nga marad sinaludsod idi. Basta imbaga nang madang kay tutimay sa nga babae nga anak. Katadan. Anak nga sumaruno tatang. Agrigat kay latamat anang arod. Agrigat kay to. Nga mangpadakkel kada ita anak yo. Baka damto pa'y na yun na. Sa kay to lang atag na mayan o. Makapag-graduar amin ng kanadan trabaho di kita anak yo. Ket siyempre manunimi trabaho itataltalon ken bangkag masapa kami nga agriing. Umunak mapan sumalog manunimi tasamit lang bangkag ken taltalon ta sikaswem mi
Ada pwede kiti taraken mi nga dingwen manong. Kada da pwede kiti kundaway manong nemi ngagbagbagyo. Apa nga rumor ka pa ilang? Kaya nagbagbagyo. Amot una na piksa. Anak lagi di mayangin. Kaya kasano na damaspak nga sangat ikayo kaya matupang ka. Adayawak at ayan nagiti kay kayo. Ikasano no anda malkab nga galba ket mayangin ket maitayab nga mapuntaan ka. Dito kasto yung bagyo, ano nga tamat ka ba ilan ti agiya? Aggawa, mangitayab ka dagiti bubungan. Yung mabi ngamin nga mapangka. Dito tudo na, masapul nga, inakikwa. Iyakar di pagtarayan ti danom. So nga adang arot palak, ang mga numalayos dagiti mulata. Kasta nga arot tinaramid ko manong nemi, ket tayo kunada nga arot. Ay, Dalmas! Papanaw! Di talawd, tagapog, bagbagyo, paunay, parparigatam na tabagay, uray ba amal pas ti bagyo? Iyo, awanin na, nadadahil dagiti mula ko no, rayak pa ilang. Dato kami naayos ti danom ti tudok at sabali pagturungan na mapanan dadailan na kita mulak. Iso nga naktambakan, iyakar ti taray ti danom tapno saan na nga layusan ti mulak. Kunak mo't akit talaga nga husto man. Hindi makadahon nak manggapon nga layusan na apo kasto unit ti rikot ko nang tamtambak nga nang serra ti danom nang yakar ti pagturungan ti danom nga gapo iti kabalbalayan nga mapanitar talon. Apo kasto nga rigat ko manong. Kastaw na narigat ko talaga. Uri mabanugak ko man kita. Sanak pa lang ang sumardeng. Talagang ikalikagom kong iyakar ti taray ti danom. Kadyak kayat manong nemi nga layusan na di kiti mulak. Kit numalayos di kiti mulak agad batay da. Numasubraan ti danom. Sakla nagsardengin manong nemi di saanin nga agturong ti danom iti yan di kiti mulak. Ay, puning arigat na ya. Nakasapulan nga grigat na tao, urag bagbagyo. Apo na yung tausto nga talaga na dyan mamalad, agtag, mapasaram to ti ado nga rigat. Talaga narigat dito ya, urag bagbagyo. Ngayon sa anak ni May, hay, awan sa serbi na giti mulak. Agwingi-wing to nga sayang ko na. Sus, so nga, ore kasanot pigset tudo itan, hanan malayos na giti mulak. Jayan di pagturungan ti danom. Pagahalanan, anat malayos at sadya. Basta nga malayos di mulak. Iti mapangkumanin pasyaren manong nemi ni Manong Goryo. Anong, dak? Yada ka? Awan ti sangbat mo ba eh? Tiyak pa'y nakalako eh. Ti? Daga? Kaya naglako ka pa yung at siya kung di gumatang manong. Man. Katangam amin nga rin, no, kayam. Ngayon, pangalan, ti gatang mo. Di ba grigrigat ka? Basta unirigat ko talaga, manong. Ngayon, agapit ak mo eh. Namin ano ko nang nagapit, amayat ti mula, mayat ti maapit, dama da. Katangam lang tangot amin. Mano? Jadi, may sakit gudwang hektarya. Ano ba nga nagdagam? Kaya dama daw ti house and lot ko. Dati nagdiswan ti ko. Balay kan ti balay kan ti balay. Di nagdiswan na. Di ka di bangkag mo na ilakong pa yan. So ating yun unak. Sakbay di 1.5 hektar nga daga. Kalon. Alang nga rin. Ano nung tumanan di kwarta? Ano nung kumati kwarta? Ang samong nga susaran. Ado nga kwarta nga rin. Nanamay, kinabaknag. Magatang ko kami nakayat ko. Kaya nung may bus mo tumanan, manong. Ha? Nung may bus mo tumanan. Napiya ko negosyo. Tapos nagtali ni Ed, hanggang mapukaw di puunan. Di ka nang siyam natatgas-gastusem. Kaya naku mangartiyan mo ka ng negosyo. Manong, anong to artibiyag mo?
no pati house and lot mo, ket mailakom. Kaya daman siya, ayan ni tatang. Di mapangkuntukot ka tuwan. Okay. Anong tong artibiyag mo? No, awan ti awan ken ka. Manong di mo ka di pinano, nga husto, da di imbalakad bono, husto, di impalad ken ka ti mamalad. Ngem di mo sinulsod, pagkapuan ti kinabaknang. Anantot mapasamak intun maibus ti kinabaknang. Ti importante kay di magana. Ngem di mo sinuludsod, no anyan to ti mapasamak kalpasan deta nga kinabaknang. Kasi ka sinuludsod mo, haan manong. Ngem namiris ko. Sakbay nga dumteng ti kinabaknang, sakbay nga dumteng ti namay, agrigat ka pala muna. Kasla ka tamita. Agtultulit pa nagrigrikat mi. Ngem adamat resulta na. Tama ka urnong kami. No adan to may isang anak mi, another nga panagrigat. May katlong anak, kas pagarigan, sabali pa pinagrigat. Ito nagbasan na kita anak mi, rigat lata. Ngayon ito no, makapagturpus da, kat adan trabaho da. Alakit, orag tutugaw kam tumatin nga ta. Kung saan ka ituloy minto pa lang tagurnong, kat ito no, udupurnong min, mabali minto matin tagtugaw, agnamay, nga mabalimin tumat nga tan, di mga alat ti katulong, nga mga sikaso, kalig itinasken nga maasikaso. No, kapsot kam ton, kas laki ni tatang kumag. Nga mga alakam iti, at naganan, caregiver, nga mga sikaso kata. Uno, di kita anak mi, sanda kam tumat nga baybayaan. Tainted mi met, ti pagrebe nga mi, na ikan mi met ida, tinaranya nga masakbayan. Sikang manong, ni asawa awan. Di adadang saan ka maadan ti anak. Manong sakbay nga malato ti amin. Saan mong ilakla ko dyan na bati, nga tawid mo. Kaya nga ti aramidak, sikat mga sikaso. Agrigat ka, agmula ka. Ito nagapit ka, di danto pangalaan ti igatang mo, ti kayat mo ang gatangin. Hampi na lado manong, kasawa ka. Ala, amirism nga na imbag. Manong, amirism nga na imbag. Husto di mamalad. Agnamaya ka at aglako ka. Hindi mo pinanunot. Kasanong tungaraw din, no? Awan ti ilakom. Pangalam to pet kwarta. Katsyak, agrigat kanto. Adun to nga rigat. Una, talagang sa hangag sarday rigat. Ngem itilikudan jarigat at dadyay nam ay kendragsak. Siga akit itilikudan ti kinabaknang bag. Tawan dun ilakomon. Pulos. Ngawan dun ti pangalamon. Kakaasikan dun. Isong ita, tanasapa pa manong, di mo pa'y nalako amin. Kuti ka, agtrabaho ka, agrigat ka. Gabuta awan ti agrigat. Uno sa angkit, gabuta awan ti agnamay. Nga saan nga aglasat, nga umuna itirigat. Imbaglakid din manong nemi, tadimngeg ni manong goryo iti pamagbagay iti kapsat takas kanya. Kat siyempre, gabuta talaga nga adasad-sadot na mapangkumatultulungan. Nadaan kami pa manong nemi iti maysa kendwa nga anak, balitalot anak mi manong. Hustunan,
dalmas, ti talo, adu unay nga rigat, no, aganak tapay, aganak akpay maysa. Alawan bakit? Gusto ti talo, 1, 2, 3. Argang ka, nakiasawa met manong name ni Manong. Ni tatang manong name kanang nga nauray di may katlo nga at putot ko. Gabot mapsot kit mapsot, kit nagpakada-kada kamin, yan tangay ko na naragsak. Gabot nagbalbali lang ng ni Manong Guryo, yan, nagsublimit lang amo ng asikasuan. Titawid na, haanin nga nagsadsadot, sa anin nga, nakagampay ta ado ang kwarta, namay, amo na matintig, rigat, tadi na kayat nga agrigrig at tun nga may pinsa. Poin manong nemi adu nga rigat ngagpaiso ti nagpasarami iti asawa ken dagiti anak mi sakbay nga nakapagturpos da amin iti inarapaapda nga karera. Adamot lang nabati manong nemi nga timawid kada kami agripod da agriculture iti kurso na iso ni Dalmasio Jr. Di kakaiso na nga lalaki, manong name ito duwa nga babae, di kiti anak mi. Tako na kaniyak kada kami. Kaya't kundot nga mga sikaso ganit talon, papa. Kunana. Kaya't nga ipatawid yun to, kada kami. Siyak, ito magpaduras, iti daga, iti talon ken di bangkag, kas may isa nga agriculturist. Inauna manong name ni gasat ket maysa nga nurse irinto taniya namnama nga inaudi ket maysa nga accountant. Nag-aaminen pamilya manong name di kita anak mi ket iti lawlaw ti family house mi dito iti nang ipatakderenda kadagiti bukod da nga balay. Agkakaruba kami matlaeng kadagiti anak mi ken digiti apo ko mi. Aduman nga rigat ngagpaiso tingkam nagpasaran iti asawag. Ngem ti udi na namay ken ragsak. Namnama ti kaadda digiti talong anak mi nga napintas met tinagbaling agasat na. Ni Manong Guryo, Manong Nemi, duwamet digiti putot na kabutan aladaw nga nagasawa. Juan, adada pa lang iti eskwela ng basbasa. Kahit madama pa lang mati panagrigrigat na. Kahit agnama eto inton dumteng nga maikan na tinaran niya nga masakbayan, dagiti duwang anak. Dito nga ron ti pagkasaritak, Manong Nemi, kanagyaman naklaunay, tilaing mo nga nangurnos, kalpasan nga nakinsan keng ka di detalya na through your messenger, kanagyaman nakitilaing mo nga nang ibasag at sapay kumat at damat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarimingan ti biyag kadagiti padag nga nagdangag kan nagbuya, more power to your program. Tuwing nga natagyaman nga pagkaya mo, Dalmas.